Hello po mga kabaytek and welcome back to my YouTube channel tutorials. Our video tutorials for today, this list setup for PisoNet and Internet Cafe using iCafe 8 9.2.5 version. Kung sa tingin niyo po mga kabaytek ay nakakatulong po ito sa inyo, ay huwag niyo naman po kalimutan na mag-like at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga bagong videos tutorials na i-upload ko. Before po tayo mag-proceed mga kabaytek, shoutout po sa lahat sa mga nag-avail po ng ating VIP Collection members dito sa ating Munting YouTube channel community. Maraming salamat po sa suporta mga kabaytek. So meron po akong guide na ginawa mga kabaytek para po sa ating full diskless setup tutorials. Okay, so step by step guide po ito mga kabaytek. So yung first step po natin ay server system requirements and then network setup. Yung pangalawa, and then yung pangatlo natin ay server setup and iCafe 8 installation, and then yung pang-apat ay multiple specs setup. Okay, so para po sa mga naka-chapsoy specs, and then yung panglima natin mga kabitik ay games installation setup using Gimino launcher. Okay, and then yung pang-last natin mga kabitik ay PC timer installation setup using PanCafe timer software. Okay, para po sa server and PC clients. And then, yung first step po natin mga kabitik ay server system requirements. So, ito po yung pinaka minimum specs po para po sa ating server. Okay, so Intel i5 Virgin or higher specs. Kung kaya nyo po ma-upward mga kabitik, yung higher specs para po sa server. So, mas maganda po siya mga kabitik kasi kaya po i-play po lahat ng mga online games. Okay, so yung lalo na po yung mga mabibigat na games. Yung memory RAM po natin, kailangan po natin ng 8GB or 16GB RAM para po sa server. Okay, so mas mataas na memory RAM, so mas maganda po siya mga kabitik para mas mabilis po yung performance po ng ating mga PC clients. And then, yung pangatlo mga kabitik, kailangan po natin ng branded or true rated power supply para po sa server natin. Required po ito mga kabitik para po mag long lasting po yung ating server. Okay, so kailangan po natin bumili ng mga SSD. So kailangan natin ng 120GB SSD para po sa ating server Windows OS. Tapos partition po natin siya dito sa image disk. Okay, and then kailangan po natin ng 120GB SSD para po sa ating write back disk. And then para po sa game disk natin, kailangan po natin ng 500GB or 1TB SSD or HDD para po sa game disk. Okay, so required po na mataas yung storage ng game disk nyo mga kabitek para marami po kayong malalagay na games. Okay, so mas recommended ko po na SSD or M.2 yung SSD na gamitin nyo para mas mabilis yung response ng mga games dun sa mga PC clients. Okay, kasi yung pag HDD yung ginamit nyo mga kabitek, medyo mabagal po kasi yung response niya. Okay, so mas maganda po na SSD or yung M.2. Okay, so ipapakita ko po sa inyo mga kabitek yung ating server na ginamit po natin ngayon. Okay, so ito po yung server natin mga kabitek na ginamit ko ngayon. So naka i5 Virgin po siya, and then naka 16GB RAM, dalawang 8GB na memory. So naka 16GB po siya na memory. And then may tatlong akong SSD. Okay, so dalawang 120GB na SSD tapos isang 240GB para po sa game disk. Okay, so wala kasi akong 500GB, so ito muna yung gagamitin ko para sa game disk. Okay, so yan lang po yung ating kailangan para po sa server natin. Pwede po kayo maglagay ng 4 or 5 na SSD mga kabitik. So nakadepende po yan sa inyo. So ito lang po yung pinaka minimum requirements po ng server pag nag-build po kayo ng diskless server. Okay, so balik po tayo dito sa ating monitor screen. So yung second step po natin mga kabitik ay network setup system requirements. Okay, so dito sa network setup natin, kailangan po natin ng gigabit switch hub. Okay, yung naka 1000 Mbps link speed, and then 8 ports or 16 ports, or nakadepende na po yan sa inyong mga kabitek kung ilan po yung mga PC clients nyo. Okay, so pag more than 10 na po kayo, so nasa 16 ports or 32 ports.
Okay, so nasa inyo na po yun. And then kailangan po natin ng LAN cable, cat 6, okay, yung makapal na wire. And then meron po din akong sample na ginawa mga kabetek na network diagram setup po natin. So ipapakita ko po sa inyo. Ayan. So ito po yung sample na ginawa ko mga kabetek para po sa ating network setup. So ito po yung switch hub natin mga kabetek. So dapat naka-gigabit po siya. And then lahat po ng LAN cable connection po mga kabetek dito sa server at saka yung mga PC clients natin ay connected po siya dito sa ating switch hub. Pati na rin po yung ating modem, yung internet service provider po natin. Okay, so yung LAN connection niya dapat naka-connect po siya dito sa switch hub natin. Okay, yan po yung network setup natin. So meron din po akong ginawang network setup number 2. Para po ito dun sa mga gumagamit ng Microtech router. Okay, so meron siyang Microtech router. So ganun pa rin, naka-gigabit pa rin yung switch hub niya. Okay, so example mga kabitik, yung ISP nyo ay PLDT. So yung gateway niya is 192.168.1.1. Pag gumamit po kayo ng Microtech router, pwede nyo po baguhin yung network IP address nyo. So pwede nyo pong gawing 10.0.5.1 or ano po yung mga or kahit anong IP address mga kabitik, pwede nyo pong gawin. So pwede nyo po siyang baguhin pag gumamit po kayo ng Microtech router. So kung ano po yung nakalagay na IP address dito mga kabitik, yan po yung may bibigay po dito sa server at saka dito sa PC client. Okay, mababago po yan lahat. Okay, so maraming purpose po itong Microtech router mga kabitik. So pwede po kayong mag-config ng PPOE, dual ISP, VLAN configuration at saka bandwidth management. Okay, so pag gusto nyo pong mag-limit ng Mbps dito sa mga client nyo, yung malilimit nyo po yung mga speed nila para hindi maglalag. Okay, so ito po yung gamitin nyo, Microtech router. So meron po tayong tutorials nito mga kabitik. So bisitahin nyo lang po yung aking YouTube channel kung gusto nyo po matuto kung paano mag-config ng Microtech router. Okay, so yan po yung network setup natin mga kabitik. Okay, so proceed po tayo sa next step natin. Okay, so yung next step natin ay server setup, iCafe 8 installation. Okay, so yung pinakauna ay mag-i-install po tayo ng Windows OS para po sa server natin. Either maging Windows 10, Windows 11, or Windows Server. Okay, so nasa inyo na po yun kung anong OS version po na gagamitin nyo. Pero para sa akin mga kabitik ay recommended ko pa rin yung Windows 10 OS. Okay, so ito po yung ginamit ko ngayon dito sa server OS ko. Okay, so meron din po akong ISO nito mga kabitik. So ito po yung ginamit ko mga kabitik, Windows 10 22H2, latest version 4651, light version. So sobrang gaan po niya mga kabitik, so nasa 1.2 gig lang yung file niya. So mabilis po siya mag-boot up. May mga apps po na nire-remove na po mga kabitik para mas magaan po yung Windows natin. And then meron din po tayong latest version iCafe 8 9.2.5 version mga kabitik. Okay, ito po yung installer ng iCafe 8 natin. Okay, and then meron din po tayong iCafe 8 image para po sa PC client natin mga kabitik. Okay, latest Windows 10 22H2.4651 din yung version niya. Okay, so sobrang gaan po niya mga kabitik. And then supported po ito dun sa legacy and UEFI boot mga kabitik. And then working po ito sa mga naka low specs po ng mga PC dun sa mga naka AMD E4 or yung mga naka second gen, third gen at saka fourth gen pataas. Working po itong image natin mga kabitik. Okay, so pag gusto nyo po i-try yung ating software and tools mga kabitik para po sa Dislist, pwede nyo po itong ma-download and pwede nyo rin po ito ma-avail. Okay, so para ma-avail nyo po ito mga kabitik, punta lang po kayo dito sa aking YouTube channel and then click nyo lang po itong join button and then piliin nyo lang po itong VIP collection. Okay, so pag nakapag-join na po kayo mga kabitik, punta lang po kayo dito sa aking YouTube channel community. Okay, ayan.
So, meron na po akong mga download link na nilagay po dito sa community. Okay, so exclusive lang po ito sa mga nag-avail po ng ating VIP collection, mga kabitek. Okay, so click nyo lang po itong link ng Google Drive, mga kabitek. So, mapupunta po kayo dito sa ating Google Drive. And then, punta po tayo dito sa iCopy It Package and Tools. And then, dito makikita nyo po, mga kabitek, yung ating mga software and tools. Okay, so dito sa iCopy It software, meron din po tayong old version. And then, meron tayong latest version, 9.2.5 version. Okay, so yan po yung latest version ng iCopy It. Pwede nyo po yan ma-download. And then, meron tayong image per client. Okay, so yan po yung image natin. Pwede nyo po yan ma-download. And then, meron tayong MS Office at saka PC Timer software. Okay, dito sa PC Timer natin, meron tayong GCopy Timer, HandyCopy Timer at saka PanCopy Timer. So, pili lang po kayo dyan, mga kabitek, kung alin po yung timer na gusto nyong gamitin. Okay, so kasama na po yan sa package natin, mga kabitek. Okay, lahat po yan. Except lang po dito sa ating CC Boot. So, hindi po ito kasama sa package ng iCopy 8. Okay, so meron din po tayong game menu. So, pwede nyo po ma-download yan, yung game menu. So, piliin nyo lang po yung game menu, kung anong po yung nagustuhan yung game menu. And then, punta tayo dito sa games natin. Okay, so free access na rin po yung games collection natin, mga kabitek. Meron tayong mga games dito sa offline games. So, para hindi na po kayo mahirapan mag-anap ng mga games, so meron na po tayong mga games dito sa Google Drive na pwede nyo po i-download sa server nyo. Okay. And then, meron din po tayong online games. Ayan. And then, meron din po tayong mga portable games. Okay. So, yung mga portable games po natin, mga kabitik, hindi po ito kasama sa package. Okay. So, meron po itong license key activation. So, mura lang po yung license key natin. Pag gusto nyo po mag-avail ng license key, so, pwede kayo mag-message sa akin sa Facebook page. Okay. Ayan. So, kasama na po ito sa package, mga kabitik. Yan po lahat. Okay, so pag nag-avail po kayo ng VIP members collection po natin, okay, so pwede po kayo mag-direct message po sa akin, mga kabitek, dito sa aking Facebook page kung gusto nyo po mag-avail ng software. Okay, so pwede po kayo mag-direct sa akin. And then, proceed po tayo sa next step natin, mga kabitek. So, yung next step natin ay gagawa po tayo ng partition para po sa ating image disk, write back disk, and saka game disk. Okay? So, punta tayo dito sa disk PC, tapos click natin itong manage. And then, punta tayo dito sa disk management. Okay? So, ito na po yung mga SSD natin, mga kabitek. Okay? So, ito po yung 240GB na SSD ko. So, gawin po natin to para sa game disk. So, right click lang natin, tapos click natin tong new simple volume, and then click lang natin next, and then next. So, yung drive letter niya, so letter D, and then click lang natin next, and then allocation unit size 32K, tapos volume label, lagyan natin ng games, click lang natin next. Okay, so click natin finish. Ayan. So, yung 120GB natin na SSD ay para po sa write back disk natin. Okay, so next lang. Ayan. So, letter drive niya is W kasi write back siya. And then, click lang natin next. Allocation unit size 32K. Tapos, lagyan natin ng label. Write back disk. Okay, write back. Next. Tapos, finish. And then, yung isang SSD natin na nilagyan natin ng OS, so meron siyang partition na available. So, gawin natin ito para sa image disk. Okay? So, next lang natin. Ayan. So, letter drive I. Tapos, allocation size. Ganun pa rin. 32K. So, lagyan natin ng label. Image. Image disk. Okay? So, next lang natin. Tapos, finish. Okay, so okay na po yung ating partition. And then punta tayo dito sa disk PC. And then dito sa image disk. So gagawa tayo ng folder dito, mga kabitek, ng image. Okay, ayan. So X lang natin.
So yung next step na gagawin natin mga kabitik ay turn off or disable firewall defender. Okay, so punta tayo dito sa control panel and then system and security and then Windows Defender Firewall. And then ito turn off natin to. So click lang natin tong turn Windows Defender Firewall on and off. And then turn off lang natin yung dalawa and then click natin okay. And then punta tayo dito sa advanced settings. Make sure na naka-turn off din po yung advanced settings natin. So click lang natin tong Windows Defender Firewall properties. Okay, so dapat naka-off po 'yan. Apply lang natin and then okay. So pag hindi niyo po na-turn off yung ating Firewall Defender mga kabitik, so ganito po yung itsura ng PC client ng mga kabitik. So ganyan lang. So meron siyang maraming letra. Ayan. So ganyan lang po siya. Hindi siya makapa-boot up dun sa network. Okay? So hindi siya makapasok sa disk server natin. So ganyan lang po yung makikita niyo po sa monitor screen ng mga PC client pag naka-turn off po yung firewall. Okay? So make sure na naka-off po yung firewall. Okay? So proceed tayo sa next step. Okay? So naka-off na po 'yan. So close na po natin. So yung next step natin ay disable user account control settings. Okay, so since yung aking OS na ginamit ay light version, so naka-remove na po ito. Okay, so proceed tayo sa next step. Disable or remove any antivirus, okay, sa server natin. So make sure na wala po kayong antivirus na naka-install po sa server nyo mga kabitik para hindi po tayo magka-problema dun sa mga software na gagamitin po natin para po sa disless. Okay? And then yung next step natin ay turn off power sleep. So make sure na naka-off po yung ating power sleep dito sa server kasi lagi po tong naka-on yung ating server. Okay, so type lang natin power and sleep settings. So make sure na naka-select po siya ng never. Okay, yung dalawa. And then so yung next step po na gagawin natin mga kabitik ay gagawa po tayo ng static IP para po sa server natin. Okay, so punta tayo dito sa control panel and then network settings. Okay, so click lang natin itong Ethernet tapos click natin itong properties. Okay, and then punta tayo dito sa internet protocol IPv4. Okay, so bago po yan mga kabitik, open muna tayo ng CMD or command prompt. Type natin sa command prompt IP config. So ito po yung IP address ng server natin ngayon mga kabitik. Okay, so kung ano po yung nakalagay dito mga kabitik, yan din po yung gagawin yung static IP. Okay, so since yung aking gateway ay 192.168.1, so yan yung po nang ilalagay natin una, 192.168.1.1. And then gagawa ko ng static IP para sa server, 192.168.200. So yan po yung static IP ng server ko. And then SADMAS, okay, and then maglalagay tayo ng Google DNS 8888 at saka 8844, and then click lang natin okay. Tapos uncheck natin tong ibang mga settings. Okay, uncheck lang natin yan. So tatlo lang yung naka-check. Okay, tapos click natin okay, tapos hintayin natin bumalik yung internet. Ayan, so bumalik na yung internet. So close na natin. And then punta tayo dito sa CMD. So type natin ulit yung IP config. So as you can see, nabago na po yung ating IP address dito sa server. So naka-static na po siya. Okay, so pag sinabi pong static, hindi na po siya nagbabago mga kabitik. So kung ano po yung nilagay nyo na IP, yan na po yun. Yung IP na sa server natin. Okay, so close na natin to. So proceed tayo sa next step na gagawin natin. Extract Windows 10 22 H2 image para po sa image disk. Okay, so punta tayo sa installer folder and then I copy it image and then open na natin yung WinRAR. Extract natin to dito sa image disk. Ito yung folder na ginawa natin. So dyan natin siya ilalagay and then click okay. So hintayin natin mga kabitik na matapos yung extracting.
So natapos na po siya mag-extract mga kabitek. So close na natin tong winwire. Okay, so proceed tayo sa next step. Yung next step mga kabitek, install iCafe 8.9.2.5 version. Okay, so punta tayo dito sa installer, and then punta tayo dito sa iCafe 8 installer natin. So run na po natin to, yung NVMS server 9.2, ito po yung installer ng iCafe 8. So run lang natin, and then click natin next lang. So ito po yung static IP natin sa server, and then type lang natin admin. Ayan, dito mga kabitek, ito po yung installation path niya. So make sure na yung installation path niya ay dito sa C drive program files. Okay, so C drive tapos program files. Ayan, so click lang natin okay. So palitan lang po natin yung pangalan, iCafe 8. Ayan, so click lang natin next. So hintayin natin yung installation niya mga kabitek na matapos. Okay, so natapos na po mag-install yung ating iCafe 8. So click na natin ng finish, and then minimize na po natin to. Okay, so punta tayo dito sa service tree. So as you can see, naka-running na po yung mga services, and then tapos open po natin tong iCafe 8 application. Okay, so click lang natin okay. So as you can see mga kabitik, naka-incheck po siya. So hindi rin siya activated. Okay, so para ma-activate po yung ating iCafe 8 software, so close muna natin to. Ayan, close lang natin. So dito sa service tree niya mga kabitek, so stop muna natin yung mga services niya. So click lang natin to stop. Ayan, so X na natin, tapos close natin dito sa service tree. Ayan, exit natin yung service tree niya. Then punta tayo sa task manager, and then punta tayo dito sa processes, tapos in-task niyo po yung mga naka-incheck. Okay, so totally close po talaga yung iCafe 8. So dapat ma-close niyo po lahat. Okay, so in-task lang yung mga naka-incheck lang. Ayan, so para ma-activate na po siya, so punta tayo dito sa installer folder natin, dito sa iCafe 8 folder. So run na po natin tong iCafe 8 activation setup natin. Ayan, so run lang natin. So lagay nyo lang po yung password na ibibigay ko po sa inyo. Ayan, so click lang natin install. So hintayin lang natin na matapos yung installation. So ayan mga kabitek, iCafe 8 successfully activated. So click lang natin next. So after po natin maklik yung finish, so magre-restart po yung ating server. So nakapag-restart na po yung ating server mga kabitek. So lumabas na po yung application ng ating iCafe 8. So punta tayo dito sa ating service tree. So ayan, ito po yung service tree natin mga kabitek. So make sure po yung mga services niya ay running po siya. Okay, so open natin yung ating this list console. So click lang natin okay. So ito po yung iCafe 8 9.2 latest version natin mga kabitek. Okay, so pag lumabas na po yung configuration wizard, so click lang natin next, and then it's okay. So dito mga kabitek, mag set up natin yung ating mga SSD. Okay, so yung D natin, yung games, so select na natin siya sa game disk. Okay, so lagay muna tayo ng temporary drive letter niya mga kabitek. Okay, so gawin muna natin siyang X, so click lang natin okay. Tapos yung image disk natin, so select natin siya sa image disk, and then yung write back, select natin siya sa write back disk. Okay, so dito yung download disk. Okay, so disable lang natin to. Ayan, so click lang natin next. Tapos ito yung cache. Okay, so pwede nyo po i-select yung use default settings, or pwede rin po kayo mag-set ng cache. Okay, dito sa ating game disk, game cache ay 3 gig, tapos image cache 3 gig.
tapos right back catche, 3 gig pa rin. Okay, so temporary lang po na yan. Okay, so click na natin next. Tapos dito mga kabitik, dapat naka-check po yung ating game data, okay, para lumabas yung ating game disk doon sa mga PC client. Okay, so make sure na naka-check po yung dalawa, and then click lang natin next. Okay, so dito mga kabitik, mag-i-import po tayo ng image. Okay, so click lang natin tong import image, and then select natin tong select image, tapos punta tayo dito sa image disk natin. Ayan. Okay, so ito yung image natin. So select lang natin, tapos open, and then click natin tong import image. Ayan. So ito po yung image natin. So click lang natin next. And then dito mga kabitik, ay mag-generate tayo ng client. Okay, so click natin tong generate client. And then example, meron akong 10 client. So ilalagay nyo lang po yan, 10. Okay, so lagay kayo ng initial IP address doon sa mga PC client nyo. Okay, so sa akin 192.168.1.101. Okay, so mag-i-start po siya sa 101 hanggang 110, kasi sample lang yung client natin, so automatic na po siya. And then yung PC name natin doon sa mga PC client, so sa akin ilalagay ko lang dyan PC01 hanggang PC10. Okay, so click lang natin tong generate client. Okay, so scroll down lang natin mga kabitik, and then punta tayo dito sa default image. Okay, so select natin yung import image natin, and then default configuration, at tapos check lang natin to. Okay, and then yung preferred server, piliin natin yung server name natin, and then dito sa PNP settings, okay, so make sure na naka-disable po yan lahat. Okay, kasi manual po tayo mag-i-install ng graphics display dun sa mga PC client natin. Okay, so dapat naka-disable po yan lahat. And then, wag na po natin galawin yung ibang settings. Okay, so click lang natin next. And then, click natin finish. Okay, so cancel lang natin to. And then punta tayo dito sa client button. Okay, so ito na po yung ginawa natin na generate client. So meron na tayong 10 client. And then select all muna natin to mga kabitik. And then click natin tong edit client, tapos edit client info. So make sure yung submask niya mga kabitik, yung subnet mask, lagay po natin 255.255.255.0. Okay, and then yung gateway ng ISP nyo, 192.168.1.1. And then yung PNP settings, okay, so meron isang naka-enable, so make sure na naka-disable po yan lahat. Okay, so double check nyo lang po mga kabitik, and then click OK. So ayan, so naka-ready na po yung ating clients. Okay, so punta tayo dito sa server, double click lang natin to. And then, punta tayo sa network. Okay, so double check lang natin. So make sure na naka-check yung ating system data at saka game disk. And then make sure din po mga kabitik, yung LAN speed ng inyong server ay dapat naka 1 GB or 1000 Mbps. Okay, so para mag-boot po lahat ng mga PC client nyo. Okay, so required po sa disk list, dapat naka 1000 Mbps po siya or 1 GBps yung LAN speed. Okay, and then click lang natin save, tapos yung cache natin. Okay, so naglagay tayo ng temporary cache. So dito mga kabitik, pwede tayo maglagay ng game cache, pwede natin gawin 6 since naka 16 GB ako. Lagay natin 6, tapos sa image at saka sa right back ay 3 GB lang sila. Okay, so click lang natin save. Okay, so dito pala mga kabitik, dito sa cache, huwag nyo po isagad mga kabitik na gamitin yung lahat ng memory. Okay, so dapat mag-iwan po kayo ng allowance po dito sa memory nyo. Okay, para hindi mag blue screen yung server nyo. Okay, so dito umabot na po siya ng 88% sa memory cache niya. So pwede natin bawasan yung
ating right back at dito sa game disc. Bukasan natin. So gawin natin siyang pipe. So make sure na sa 80% lang po yung memory cache used dito sa ating iCopy. Okay? Para hindi po mag blue screen yung ating server. Okay? So ayan, okay na po 'yan. So dito tayo sa game, dito tayo sa disk usage settings. Okay, so double check lang natin. So as you can see mga kabetek, yung letter drive ng ating game disk, tapos dito sa disk usage natin naka X letter drive po siya. So kailangan po natin tong baguhin mga kabetek. So gagawin po natin tong letter D, kasi hindi po magra-run yung ating mga games pag naka letter X po siya. Kasi ito po kasi yung makikita doon sa mga PC client na letter. Okay, dapat same lang po sila ng letter, drive letter. Okay, dito sa server at saka PC client. So para mabago po natin to mga kabitek, ay maggagamit po tayo ng SQL. So punta tayo dito sa installer natin. Kasama na po ito sa installer natin mga kabitek, itong DB Browser SQL. Okay, so install lang natin to dito sa server. So click lang natin next, accept, tapos next, then check natin yung desktop, then next lang, tapos install. Okay, so finish. So open lang natin to. So run as administrator nyo lang po yan, and then punta tayo dito sa database. Okay, so hanapin natin tong iCopy 8 folder. So dito sa C drive, program files, iCopy 8, and then punta tayo dito sa bare server, and then data, tapos bare server. Okay, so open lang natin yan, and then punta tayo dito sa browse data, and then dito hanapin natin tong iCopy 8 days. Okay, ito iCopy server days. Okay, so as you can see, ito po yung letter drive naka D. So para maging same po sila, so babaguhin po natin tong X, gawin po natin siyang D, para letter D yung makikita na disk drive dun sa mga PC client natin. So kailangan natin siyang mabago. So click lang natin apply, tapos write changes. Okay, so close na natin. Ayan. So hindi pa po yan nag take effect mga kabitek. So kailangan muna natin i-restart yung ating server para mag take effect po yung ating disk drive. Okay, dito sa disk usage. Okay, i-restart muna natin yung ating server. So nakapag-restart na po yung ating server mga kabitek. So punta tayo dito sa service tree. So make sure na running po yung ating mga services ng ating service tree. Okay, and then open natin yung ating disk list console. So dito mga kabitek, huwag nyo na po yan galawin. Okay, so click nyo lang po okay. So open lang natin ulit. Okay, so ayan. So punta tayo dito sa server, tapos check natin yung disk natin. Okay, so as you can see, naging letter D na rin po siya. Okay, so yan po yung game disk natin dun sa PC client. So yan po yung makikita niya. So tama na po yung ginawa natin. Okay, so naka ready na po yung ating iCopy 8 setup. Okay, so yung next step na gagawin natin, proceed tayo sa guide natin. So ayan, so nakapag-install na po tayo, tapos na setup and configure na rin po natin yung iCopy 8 console. Okay, so configure game disk drive D using database. Okay, so nagawa na rin po natin to. So yung gagawin po natin ay i-connect na po natin yung ating PC client dito sa ating server. Okay, so pupunta tayo doon sa ating PC client. So dito na po tayo sa PC client mga kabitik. So enable na po natin yung LAN network proxy para mag-boot po siya sa network. Okay, so kailangan natin i-press yung delete button para magpunta po tayo sa BIOS settings. Okay, so dito na po tayo sa BIOS settings. And then punta po tayo dito sa advanced mga kabitek. And then yung network stop configuration, punta po tayo dyan.
Tapos enable po natin yung network stack configuration. And then enable po natin yung IPv4 PXC support. Okay. Pati na rin yung IPv6 PXC support, enable na rin. So, yan lang po yung dalawa yung enable natin. Tapos back po tayo. So, press lang natin yung escape. And then punta tayo dito sa chipset. And then punta tayo sa onboard device. And then enable po natin yung LAN option RON. So, enable lang natin. Okay, so back tayo. And then punta tayo dito sa security. So, dito sa secure boot. So, make sure po mga kabitik na naka-disable po yung secure boot para hindi po mag-blue screen yung ating PC client. Okay? So, hindi pa kasi supported yung image natin doon sa secure boot. So, make sure na naka-disable po yung secure boot natin. Okay? So, yun lang po yung gagawin nyo mga kabitik para mag-boot po yung PC client nyo through network. Okay? So, para mag-connect po siya doon sa disk list natin. At pagkatapos yan mga kabitik, press lang yun po yung F10. Okay? So, para mag-save. Ayan, so click lang natin yes. So, hintay lang natin mga kabitik na makapasok po siya dun sa blue screen. So, ayan po mga kabitik, ito po yung ginawa natin na generic client dun sa iCafe 8 console. Okay, so meron siyang hanggang 10 PC. So, ito po yung mga IP niya. Okay. So, since yung ating PC ay magsisimula po siya sa 1, so select lang po natin yung PC 1. Okay, so click na enter lang po natin. Okay, ayan. So, pumunta po ako dito sa second PC mga kabatek para makita nyo po. Ito po yung pangalawang PC na gamit ko para po sa sample natin. So, hintay natin na makapag-load po siya dun sa Windows niya. Okay, so ayan, pumasok na po siya sa Windows niya mga kabitek. So hintay lang natin na pumasok siya dun sa Windows OS. So ayan mga kabitek, pumasok na po siya. So punta na po tayo dito sa server screen natin. So ayan mga kapitik, yung ating PC1 nakapasok na po siya, and then yung monitoring screen niya ay nakakulay green na rin po siya, tapos yung status niya ay online. So pwede na rin natin siya ma-remote mga kapitik. Okay, so select lang natin yung PC1 tapos click natin tong remote desktop. Okay, para ma-remote po natin siya. And then punta tayo dito sa this PC. So as you can see mga kabitik, yung game disk drive niya ay naka letter D na po siya. Okay. And then check natin yung version niya mga kabitik. Type natin sa search bar WinBear. So as you can see naka version 22H24651. Okay, yan po yung latest version ngayon ng Windows 10. And then meron na rin po itong mga apps na naka-install mga kabitik. Okay, so meron na itong Microsoft Office 2021 version. And then, naka-ready na po ito mga kabitek. Bali, yung kulang na lang po nito ay yung drivers para po sa display niya. Okay? So, yung next step na gagawin natin, i-update po na natin itong ating image. Okay? So, close muna natin itong remote natin. And then, yung game menu natin mga kabitek, ilalagay po natin dun sa game disk natin. Okay? So, dito sa game disk natin, ilalagay po natin siya. Ayan. So, ayan. Ito po yung game menu natin. And then, open lang natin. Ayan. So, ayan po yung game menu. So, para ma-update po natin yung ating image, so software user po natin siya. So, right-click lang natin. Tapos, turn on software user. Tapos, select natin itong default config. And then, okay. So, para mag-take effect po yung ating software user dito sa PC1, so, i-restart po natin siya mga kabitik. Okay.
So ayan mga kabitik, pumasok na po siya sa Windows. Okay, so balik na po tayo dito sa Steam server. So ayan mga kabitik, pumasok na po yung ating PC1. Okay, so nag-remote na po natin siya ulit. Okay, so ito na po yung PC1 natin. So check natin dito, so naka super user po yan mga kabitik. Ayan. And then yung gagawin natin dito mga kabitik ay isi-set up nyo po lahat mga kabitik kung ano po yung gusto nyo po na set up dito sa PC client. Okay, so since meron tayong gmenu na nilagay, so gawan po natin siya ng shortcut to desktop, yung gmenu, and then rename lang natin games, tapos palitan natin ng icon. Okay, so meron tayong icon, ayan, gmenu. So ayan, para astig tignan. And then yung gmenu natin, copy lang natin, tapos lagay natin siya sa startup. Okay, so explore natin yung startup, tapos paste natin. Okay, so para pag nag on po yung ating PC client, automatic na mag-pop up yung ating gmenu. Okay, so malaki pa yung screen niya kasi wala pa tayong in-install na graphics display niya. Okay, so as you can see, ipapakita ko sa inyo, wala pa siyang display drivers na naka-install. Okay, so pag na-set up nyo na po lahat mga kabitik dito sa image na nag-super user kayo, so ito turn off nyo na po ito mga kabitik. Okay, turn off nyo lang yung PC client. Okay, ayan. So hintayin natin na mag-offline yung status ng PC1 client. Okay, so nag-offline na po siya mga kabitik. So right click na po natin siya, tapos click natin tong turn off super user, tapos click natin tong yes this. Tapos dito mga kabitik, gagawa tayo ng configuration point. Okay, so sa akin mga kabitik, maglagay kayo ng kahit anong label. Okay, so update lang. So sa akin, lagyan ko muna siya ng update, and then click natin okay. And then punta tayo dito sa settings, and then image management. So as you can see mga kabitik, meron na po siyang restore point. Okay, so since nag-update tayo sa image, so pwede po natin to siyang i-merge mga kabitik, yung default config at saka itong in-update natin kanina, yung ginawa natin dun sa PC client. Okay, so pwede po natin siya i-merge. Ayan, so merge lang natin. Ayan, so 100% merge na po siya, so disable lang. And then balik po tayo dito sa PC client natin. So yung next step na gagawin natin mga kabitik, dito na po tayo mag-i-install ng graphics display drivers dun sa mga PC client natin. Okay, so example mga kabitik ay naka-chopsuy po yung mga PC nyo. Okay, so example lang, punta tayo dito sa settings, tapos image management, and then click natin itong add config. Okay, so example, yung aking PC1 client ay naka i5 14. Okay, so i5 14. So, pwede kayo maglagay ng kahit anong label dyan mga kabitik. Okay, so click lang natin okay. And then, yung PC1 natin naka i5 14. So, double click lang natin siya, tapos punta tayo dito sa configuration point, select natin tong at i5 14, and then check natin tong local disk mga kabitik. Okay, so make sure naka-check po yan, and then click lang natin okay. So as you can see, dito sa default image natin, meron na po siyang i5 14. Okay, sa PC1. And then example, yung ating PC2 hanggang PC5 ay naka i5 14. So pwede nyo po yan i-select yung PC2 hanggang PC5, tapos right click lang, tapos edit client info, and then kung yung configuration point nya ay select nyo lang yung i5 14, tapos click, check nyo lang po itong local disk, tapos click ok. So ayan, so hanggang PC1 to PC5 naka i5 14. So kumbaga mga kabitik, same specs lang po yung
PC1 hanggang PC5, okay? So dito sa PC6 hanggang PC8, example lang, so naka AMD E6 lang siya. So balik tayo dito sa settings natin, image management, tapos gagawa tayo ng add config ulit, okay? So lagyan natin AMD E6, example lang yan, okay? So dito sa PC6 hanggang PC8 yung naka AMD E6, so edit client lang natin, tapos dito sa configuration point select lang natin tong AMD E6, tapos check natin tong local disk. Ayan, so PC6 hanggang PC8 naka AMD E6, okay? So dito sa PC9 hanggang PC10 ay naka Ryzen, okay? Example, balik tayo sa image management, tapos gawa tayo ng add config, so lagyan natin yung Ryzen 3, okay? And then edit natin tong PC9 hanggang PC10 yung configuration point niya, okay? Ryzen 3, tapos check natin tong local disk, okay? So ito na po yung kumbaga mga kabitik, pag sa CC boot ito po yung hardware profile niya, okay? So ginawa po natin tong add config para hindi po mag-conflict yung ating mga drivers pag nag-install po tayo ng drivers, okay? So try natin mag-install ang drivers mga kabitik dito sa PC1. So kailangan natin siyang i-super user para makapag-install po tayo ng drivers. So super user natin, tapos select lang natin tong i5 port gen, okay? So click lang natin okay, tapos confirm lang, and then ito turn on po natin yung ating PC1, okay, para makapag-install po tayo ng drivers. So pumasok na po yung ating PC1 client mga kabitik. Okay, so as you can see, nag-pop up na rin yung ating game menu kasi sinet up natin doon sa una yung nag-update tayo ng image. Okay, so nilagay natin yung game menu, doon sa startup. So kaya lumabas na yung game menu. Okay, so balik tayo sa ating server. So remote po natin ulit yung ating PC1 mga kabitik. Okay, so remote na natin. Ayan, so meron na siyang game menu. Okay, so X muna natin tong game menu. Okay, so mag-i-install muna tayo ng drivers display mga kabitik. Okay, so ito na po yung time na kailangan natin mag-install ng driver display. So gagamit ako ng driver booster mga kabitik para mabilis lang natin i-install yung drivers display niya. Okay, so click natin scan. So itong drivers booster mga kabitik application, ito yung ginagamit ko para mabilis akong makapag-install ng mga drivers kung ano yung mga kailangan sa PC. Okay, so check lang, uncheck lang natin, tapos check lang natin tong display adapter. Okay, so click lang natin update. So automatic na po siya maghahanap kung ano yung drivers na kailangan niya mga kabitik, and then mag-i-install na po siya pagkatapos. Okay, so hintay lang natin matapos yung installation ng drivers. So natapos na po siya mag-install mga kabitik ng drivers. Okay, so baguhin muna natin yung resolution. Okay, so ayan mga kabitik, check natin dun sa device manager. So as you can see, meron na po siyang Intel HD graphics na naka-install. Okay, ayan. So ayan mga kabitik, ready na po yung ating PC client, PC1. Okay, so naka-ready na po yan. So meron na siyang game menu. Ayan. And then turn off na po natin yung ating PC client mga kabitik. Okay, so ito turn off na po natin siya. Shutdown na po natin.
So hintayin na natin na mag-offline po siya, mga kabitek. Okay, so nag-offline na po yung status niya. So turn off na po natin yung super user. And then gawa tayo ng restore point. So click lang natin yes. So maglagay kayo ng kahit anong label dyan, mga kabitek, dito sa restore point. Install drivers. Okay. Click lang natin okay. So pwede na po natin i-turn on yung ating PC1, mga kabitek. So ayan, mga kabitek, pumasok na po siya sa Windows. Okay, so balik tayo sa server screen natin. So ayan po, mga kabitek, pumasok na po yung ating PC1. Okay, so i-remote po natin siya ulit. So as you can see, mga kabitek, naka-ready na po yung ating PC1. So pwede na po siya malaro, mga kabitek. Okay, so check natin yung display niya. So meron na po siyang Intel graphics display na naka-install. So pwede na po siya malaruan. So yung kulang na lang po nito, mga kabitek, yung games na lang po dito sa server natin. Okay, so wala pa po siyang games na nakalagay. So kung ano po yung games na nilagay natin dito, mga kabitek, sa server, yan din po yung makikita dito sa mga PC client na games. Okay, so yung next step na gagawin natin dito ay mag-i-install po tayo ng graphics display dito sa ating AMD E6. Okay, so pag nag-install po kayo, mga kabitek, turn on nyo lang po. Okay, turn on super user nyo lang po. Okay, so select nyo lang po itong AMD E6 config. Okay, pwede po kayo magsabay ng super user, mga kabitek. Okay, so example, gusto nyo po mag-install dito sa PC6 ng drivers at saka dito sa PC3, pwede nyo po yan isabay, mag super user po kayo. Okay, ayan, pwede nyo po isabay, mga kabitek. Pag meron na po siyang kulay na parang kidlat na sign dito sa monitor, ibig sabihin na po niyan ay naka-super user na po yan, mga kabitek. Pagkatapos nyo po mag-install ng drivers display dito sa AMD E6, so turn off nyo na lang po yung super user, tapos gawa kayo ng restore point label. Okay, ganun rin po dito sa Ryzen. Ayan, para hindi po mag-conflict yung ating pag-install po ng driver, so gumawa po tayo ng add config dito sa image natin. Okay, so sana maintindihan nyo, mga kabitek. Ito po yung technique na ginagawa ko, mga kabitek, para hindi po mag-conflict yung ating pag-install po ng mga drivers display dun sa mga PC client natin, lalo na po dun sa mga naka multiple specs or naka chop suey specs. Okay, so successful po yung installation process natin, mga kabitek, dito sa iCafe 8. And then yung next step na gagawin natin ay games installation setup, tapos itong PC timer installation setup sa server at saka sa PC client. Yung video tutorials po nito, mga kabitek, dito sa games installation at saka dito sa PC timer, ilalagay ko na lang po dun sa Google Drive natin, dun sa mga nag-aabil po ng VIP collection members natin. Pwede nyo pong makita, mga kabitek, yung guide natin dito sa games installation at saka dito sa PC timer installation setup. Okay, so yun lang po yung ating tutorials ngayon, mga kabitek, at sana may natutunan po kayo. At huwag nyo sana kalimutan na mag-like at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga bagong videos, tutorials po natin. Maraming salamat.